guys, what's up? No? Alam ko na marami sa atin, marami sa inyo na hindi alam kung anong klase ba yung puno ng kamatsili. Yung tinatawag na kamatsili, no? Hindi natin alam kung anong klase ba yung puno noon. Anong klase bang, diba? Madalas natin naririnig mga puno ng kamatsili, diba? Naglusi ngayon sa puno ngayon ng kamatsili. Madalas natin naririnig yan. Kaya lang, parang wala tayong idea, no, kung anong klase ba yung puno ng kamatsili. So, ngayong araw, ipapakita ko sa inyo kung anong klase ba yung puno ng kamatsili na sinasabi. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe at nakapag-follow sa aking Facebook page, i-follow nyo na yan, i-subscribe mo na. At mag-comment ka na rin kung gusto mo ng ganito mga content. At ipapakita ko sa inyo. Let's go! Woo! Ayan. Itong nakikita ninyo, yang puno na ito, ayan ang puno ng kamatsili. Ayan, sa katawan niya mayroon siyang mga tinik-tinik. Ayan o. Kayong siya mga tudok-tudok sa lawas niya. Aram ko, lalo sa mga taga Bicol, no, na hindi lahat o kung ay aram ni rakading kamatsiling gadi. O hindi lahat ay alam tong puno ng kamatsili na to. Kaya yan, reflex ko lang sa inyo. Marami dito sa Dinggalan nito eh. Ayan, yan yung puno ng kamatsili. Lumalaki pa siya ng mas malaki. Tapos yung puno niya may mga tinik-tinik, yung parang supigangal baga sa atong cereales. Amo kan mga, pero mas dakol kan tudok ni kan cereales kaysa hindi kay mas rakan mga tudok ni kan, no. Ayan, no. Ayan, yan ang puno ng kamatsili. Na madalas nating naririnig, no, sa mga istorya-istorya. Si Rodel nga ito na ngayon para lusi nga kato sa phone ngayon ng kamatsili. Amo ka di kang kamatsili. Ayan, no. Nakita ko nga si Madini si Padi ngaya, ito nga sa room ngayon pun ngayon kamatsili, inda nga ako naguno nga kato ito. Tayo di kato nagidi sa kamatsili. Amo rin kamatsili. Yan. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this,